Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 21, 2018. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita, bilang ng mga namatay sa tinaguriang deadliest at most destructive wildfire sa kasaysayan ng California, pumalo na sa 77. 3 katao ang patay nang walang habas na namarilang isang lalaki sa isang ospital sa Chicago. Saudi King Salman ipinagtanggol si Crown Prince Mohammed bin Salman sa kanyang kauna-unahang public remarks matapos masangkot ang kanilang bansa sa krisis kaugnay ng pagpatay sa journalist na si Jamal Khashoggi. Libo-libong residente sa Guatemala inilikas matapos sumabog ang Fuego Volcano. Ako ang inyong magiging tagapagbalita, Ben Bernaldez. Sa detalye ng mga balita, pumalo na sa 77 ang bilang ng mga namatay sa tinaguriang deadliest at most destructive wildfire sa kasaysayan ng California. Ayon sa pahayag ng Butte County Sheriff, 67 mula sa 77 biktima ang nakilala na. Bumaba naman sa 900 at 73 ang bilang ng mga nawawala mula sa dating 1,200. 3 katao naman ang naitalang namatay sa pagsiklab ng sunog sa Malibu area malapit sa Hollywood, kung saan nagsasagawa ng tribute ang film industry sa mga biktima ng sunog noong linggo. Sinalantari ng sunog ang Paramount Ranch ng host ng screening ng silent films. Ayon kay John Bailey, presidente ng Academy of Motion Pictures, Arts and Sciences, napinsala sa wildfire ang ilang makasaysayang dokumento at gusali na may kinalaman sa sining. Samantala, naparalisan naman ng polusyon na dulot ng nagpapatuloy na wildfire sa California ang San Francisco region. Ang Sidewalk Cafe sa Silicon Valley City na kadalasan ay dinadagsan ng mga empleyado ng Google at iba pang high-tech companies tuwing tanghalian ay abandonado na. Ilang tao na lamang na may suot na face mask ang makikitang nagtutungo sa mga stores. Ayon sa mga otoridad, nababalot na rin ng makapal na layer ng haze ang San Francisco area bunsod ng wildfire sa Paradise Town. Maraming universidad at secondary school sa Bay Area ang namamalaging sarado at posibleng pagkatapos na ng Thanksgiving holiday muling magbubukas. 3 katao ang patay nang walang habas na namarilang isang lalaki sa isang ospital sa Chicago. Ayon sa mga pasyente ng Mercy Hospital, nakita nila isang lalaki na naglalakad kasama ang isang babae sa parking lot nang biglang barili ng lalaki ng 3 beses ang babae. Nang bumagsak ang babae ay muli raw itong binaril ng lalaki. Iniulat naman ng isang local TV station na kapwa namatay ang babae at ang gunman. Kinumpirma naman ni Chicago Police Spokesman Anthony Guglielmi na nabaril ng mga pulis ang salarin, subalit isang pulis na kabilang sa mga responde ang malubhang nasugatan at kalaunan ay namatay. Ayon sa mga testigo, may hawak na handgun ang salarin at maraming magazine ng bala. Nakipagbarilan ito sa mga rumesponding pulis at tumakbo ito papasok sa ospital at muli itong nagpaputok. During the exchange of gunfire in the hospital, one other female staff member was struck by gunfire, fatally. During that exchange, one of our officers that responded was also fatally wounded by the offender. Those officers that responded today saved a lot of lives because this guy was just shooting that poor woman that got off an elevator. Had nothing to do with nothing, and he shot her. Why? There's no doubt in my mind that all those officers that responded were heroes, and they saved a lot of lives because we just don't know how much damage he was prepared to do. That the male individual shot and killed the female. Naaresto ng mga otoridad ang 3 lalaki na hinihilalang nagtana ng terror attack sa Melbourne, Australia.
Nadakip ang mga sospek 2 linggo matapos ang nangyaring stabbing rampage na ikinasawi ng 2 katao sa second city ng Australia. Ayon sa Australian Police, ang 3 sospek ay pawang Australian national na may Turkish descent. Nahuli sila ng mga miyembro ng Counter-Terror Police sa isinasagang raid sa Melbourne. Naniniwala ang mga otoridad na nahikayat ng Islamic terror group na ISIS ang mga sospek, subalit wala namang malino na links ang mga ito sa terror group. As possible. And we've gathered evidence, considerable evidence of planning for a terrorism event. Reached the point now we have sufficient evidence to act in relation to preventing a terrorist attack, and therefore we have executed warrants today and taken 3 people into custody. Whilst a specific location was not finalised, there was a view towards a crowded place, a place where maximum people would be attending to be able to kill, we allege, kill a maximum amount of people as possible. Believe over more recent days. Nangangamba ang mga truckers sa kaguluhang posibleng idulot ng Brexit sa UK-France border. Ayon sa isang truck driver na si Peluso Donati, may mga araw na nahihirapan silang makapasok sa Eurotunnel at lalo anyang naging mas mahirap ngayon dahil sa umiinit na issue ng Brexit. Anya, lubhang napakahirap ang pagpasok nila sa Eurotunnel undersea rail shuttle. Posible lalo pa anya mahihigpit ito kapag hindi natuloy ang Brexit deal. On peut arriver à 3h30 et commencer à embarquer à 7-8 heures. Ouais, il y a des moments, il y a 4, 5, 6 heures d'attente. Mais alors, s'il y a encore plus de contrôle, multiplié par 2, hein. Oui. Hein. Moi, on me dit que voilà, j'y vais. On verra bien. S'il y a plus de contrôle, s'il y a plus d'attente, bah. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Subaybayan ang mas pinalakashang saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. As Eagle Broadcasting Corporation marks its 50th year, it is conducting several activities under the theme EBC Cares, enabling a better community. Health and nutrition are key factors on child's learning and well-being. EBC's feeding program encourages the community to combat malnutrition among children and ensure them a healthy future. EBC's cleanup drive and citronella planting hopes to help the community in caring for environment and preventing diseases such as dengue. EBC's public service program, Paglilingkod sa Bayan, Serbisyo para sa Mamamayan, has opened its doors to government agencies so more people can avail of these services. EBC's blood donation program and medical mission continue to spearhead life-saving projects, and EBC's livelihood seminar teaches and guides those who want to have additional income and business. EBC Cares, serving the people in these interesting times.
Ipinagtanggol ni Saudi King Salman si Crown Prince Mohammed bin Salman sa kanyang kauna-unahang public remarks matapos masangkot ang kanilang bansa sa krisis kaugnay ng pagpatay sa journalist ni Jamal Khashoggi. Una rito, pinawalang sala ng Saudi public prosecutor si Crown Prince Mohammed bin Salman sa pagkakasangkot sa pagpatay kay Khashoggi sa loob mismo ng Saudi consulate sa Istanbul noong October 2. Kaugnay nito, isinulong ng public prosecutor ang parusang kamatayan sa 5 opisyal at inihayag ang pagsasampa ng kaso sa 11 katao. 21 individual din ang iimbestigahan kaugnay ng kasong pagpatay sa Saudi critic na si Khashoggi. Sa kanyang pahayag, nangako ang hari ng Saudi Arabia na ipatutupad nila ang batas ng walang diskriminasyon at papatawan ng parusa ang dapat maparusahan. Patuloy ang paglalatag ng US troops ng barbed wire fence sa border ng Estados Unidos sa Mexico. Ang paglalatag ng Shoulders High Barrier ay pinangungunahan ng 19th Engineer Battalion na nakabase sa Fort Knox, Kentucky. Layunin ng pagtatayo ng barrier fence na mapigilan ang pagpasok ng libo-libong migrants mula sa Central America na nagnanais makakuha ng asylum sa US. Resulta que pues a las 3 de la mañana empezaron a cerrar, entonces la gente pues se regresa y nuestro producto pues, se queda porque... No, pues cerraron como a las 3 de la mañana y pues me afecta en la venta del periódico. ¿Por qué le afecta? Bumisita si Spanish Prime Minister Pedro Sanchez sa Morocco sa layuning isulong ang mga mas malawak na kooperasyon ng kanilang bansa sa issue ng migration. Ito ang kauna-unahang state visit ng Spanish Prime Minister sa Morocco. Ang Spain ang nagsilbing main entry point para sa mga migrants na tumatawid ng Mediterranean na karamihan ay mula sa Morocco. Ayon sa tala ng International Organization for Migration, mahigit 50,000 migrants na ang dumaan sa Espanya sa taong ito. Ilang buwan na rin nananawagan ang Madrid sa European Union na magkaloob ng pondo para tulungan ang Morocco na solusyonan ang mga kaso ng people smuggling. Ipinahayag naman ng Moroccan authorities na mula Enero hanggang Setyembre ng kasalukuyang taon, naharang nila ang may 60,800 katao na nagtangkang pumasok sa Europe sa illegal sa paraan. Bukod dito, nabuwag anya ng Moroccan authorities ang nasa 122 smuggling gangs. اتفقنا على أن قضية الهجرة هي قضية مركبة معقدة لا يمكن أن تحل فقط بالوسائل الأمنية رغم أهميتها. En materia de cooperación en relación con la migración, en la que quiero compartir que esta es una responsabilidad compartida también del Gobierno de España, en la que debe estar presidida por la cooperación. Iniligas ng Guatemalan authorities ang may 4,000 katao matapos sumabog ang Fuego Volcano sa ikalimang pagkakataon. Sinabi ni Institute of Volcanology Director Pablo Oliva na bumaba na ang activity level ng bulkan kahapon ng hapon. Ayon naman kay Guatemala Disaster Management Agency spokesman David De Leon, nagsimula ang aktibidad ng bulkan noong linggo ng umaga hanggang sa ito ay sumabog. Agad naman nilang inilikas ang mga residenteng naninirahan sa slope ng bulkan para sa kanilang kaligtasan. Bagamat tumahimik na ang bulkan, pinayuhan ng mga otoridad ang mga residente na huwag munang basta bumalik sa kanilang mga tahanan para sa kanilang kaligtasan. Que está actuando así de esa forma el volcán, pues hay que tratar la manera de salir lo más pronto posible, porque ya cuando eso viene cerca ya no le da tiempo a uno salir, ¿verdad? Aunque uno corra o haga lo que haga, ya no, porque baja a una velocidad muy rápida. Ya nos había quedado miedo y por ese motivo es que nosotros nos evacuaron al día de hoy, porque a las 12 de la medianoche nos trasladaron para este lugar.
2 katao ang patay sa nangyaring landslide sa Portugal. Gumuho ang bahagi ng kalsada patungo sa isang marble quarry sa hilagang silangan ng nasabing bansa. Ang mga biktima ay mga quarry workers sa Borba region kung saan kilala sa marble quarries. Bukod sa mga nasawi, apat pa ang nawawala na umano'y nasa loob ng 2 sasakyan na dumadaan sa lugar ng maganap ang landslide. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Sikat ang rehiyon ng Ilocos dahil sa pagkaing empanada, vegan longganisa at bagnet. Pero marami ring magagandang lugar ang makikita sa Ilocos, gaya na lamang ng windmill sa Bangi, Ilocos Norte, Kapurpurawan Rock Formation at San Junes. At ang sikat na lighthouse sa Burgos, Ilocos Norte, ang Cape Bohiador. Itinayo ang lighthouse noong March 30, 1892 at nagsilbing guide ng mga galyon na dumaraan sa gilid na bahagi ng Luzon. Para sa mga kaganapan sa iba't ibang lalawigan, laging tumutok sa Aguila Provincia, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali at alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa Net 25. Layunin umano ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang pagbisita sa Pilipinas na paigtingin ang alyansa ng China at Pilipinas sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga mega project sa bansa na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong dolyar. Dumating si President Xi kahapon sa NAIA International Airport. Ito ang unang state visit ng Chinese President sa bansa sa nakalipas na 13 taon. Ilang bilyong dolyar na loan ang ipinagkaloob ng China sa Pilipinas mula noong 2013 sa layuning palawakin ang political influence sa mundo. Magugunitang nagkalamat ang relasyon ng Pilipinas at China dahil sa issue ng territorial dispute sa South China Sea. Samantala, 10 kasunduan ang nilagdaan ng Pilipinas at China. Kabilang dito ang Chico River Pump Irrigation Project, New Centennial Water Source Kaliwa Dam Project, Philippine National Railways South Long Haul Project, Davao-Samal Bridge Construction Project, Ambal-Simuay River at Rio Grande de Mindanao River Flood Control Projects, Pasig-Marikina River at Mangahan Floodway Bridges Construction Project, Subic-Clark Railway Project, Save Philippines Project Phase 1, rehabilitasyon ng Agus Pulangi Hydroelectric Power Plants Project at isang proyekto na pinondohan sa pamamagitan ng grant.
Samantala, bumagsak ang shares ng Nissan at Mitsubishi sa harap ng paghahanda ng mga automakers na patalsikin ang kanilang chairman na si Carlos Ghosn, isang araw matapos itong maaresto dahil sa hinihinalang financial misconduct. Ayon sa mga opisyal ng Nissan at Mitsubishi, isusulong nila ang pagkakasibak sa kanilang chairman sa kanilang board meeting. Samantala, bumagsak ng 4% ang shares ng Nissan habang 7% naman ang ibinaba ng shares ng Mitsubishi. Sinabi ni Nissan CEO Hiroto Saikawa na ilang buwan na rin isinasagawa ang investigasyon laban sa kanilang chairman matapos lumantad ang isang whistleblower na nakadiskubre ng umano'y financial wrongdoing ni Ghosn katulad ng misuse ng company assets. So far, I don't see that. I'm not saying, but frankly, it is needed. So far, I don't see that. I'm not saying, but frankly, it's not a surprise that you're seeing consolidation in the industry. So you can imagine when you're going to be able to switch off driving in Inihayag ng World Health Organization na nabalaam ang global efforts sa paglaban sa malaria. Ayon sa WHO, mas marami ang naitalang kaso ng malaria noong 2017 kumpara sa sinundang taon. Batay sa report ng WHO, pumalo sa 219 na milyon ang naitalang kaso ng malaria noong nakaraang taon. Mas mataas ito ng 2 milyon kumpara sa naitalang kaso noong 2016. Bumaba rin umano ang international funding para labanan ang nasabing sakit. Kaugnay nito, nasa 435,000 katao ang namatay noong nakaraang taon dahil sa nasabing sakit. Karamihan na ay mga batang 5 taon pababa mula sa Africa. 11 countries contribute to 70% of the global malaria burden. So unless we have a bigger impact in these 11 countries, we will not be able to achieve the global goals. So making progress in these countries will help us make progress globally. Sobre crianças e mulheres que estão atualmente mais afetados. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez. I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita. Alas 3:30 ng madaling araw dito sa Tuguegarao City at ganito kalakas na hangin ang dala ng bagyong Ompong. Ano man ang sitwasyon. Sa sobrang lakas ng apoy, kung yun nakikita dito sa aking likuran, halos may mga nagliliparan ng mga animoy abo. Matapos ang ilang araw ng mga pagulan, nag-iwan ng sangkatirbak na putik ang mga residente, hindi na magkahumayaw sa paglilinis. Nakikita nga natin na abalang-abala yung mga rescuer mula sa AFP, PNP, Bureau of Fire Protection, Red Cross, mga volunteer rescuer at maging yung mga local miners doon sa lugar doon sa paghuhukay sa bawat sulok ng landslide area. Saan mang panig ng mundo. This is Eagle News, Washington, D.C. I am Sarah Nack. I am Ace from Europe. I am Addison Satelli. In anticipation of the approach of Hurricane Lane to the Hawaiian Islands. We have the women's team. The Vancouver Whitecaps defeated the Chicago Fire. And a congratulations to all. Drama and controversy. Thank you for joining us here today at the San Diego. Yung normal na sinasabi nating ilalahad ang katotohanan. Dahil sa patuloy na pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa, muling magkakaroon ng oil price rollback sa bansa sa susunod na linggo. Hihilingin na ni Senador Antonio Trillanes sa liderato ng Senado
Ilang oras bago manalasa ang bagyong Ompong, dito naman sa lalawigan ng Ilocos Sur ang ating mga kababayan na mga magsasaka. Pilit sinasalba yung kanilang mga pananim. Eagle News Team.